Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tan opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay 46 minutos kasumpalan na alas 7 at kabasan kasumpalan yun nangel susaray makapa punas na ingungot tan gunigon iran musika wadala sa programan may paruntal na sara impormasyon balita na nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan tanjad bansan Pilipinas tan Biyagtaaw. May paruntal mat mangibusngaw na saray matwa tan na peteg Iran likna ay balay. Yan aspeto technical engineer Nixon Dakal. Olop kantabayo amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsakin sila. Payday, Engineer Nixon. Agaw na sweldo, kumusta kila namin ditan? Biyernes la. Araya balita, impormasyon na dapat na maglay na saya na programa. Agatim makas, immalis. Bato, Senador Bato, dasay kustodiya na Senado. Ayon po naman yung giniit ni Senate President Alan Peter Cayetano. Nane, singbat ng tita natatang tanagagik. Karo manira na impormasyon na balita. Dapat na maglay na sayan na programa tayo. Agaw no Lunes, gapo alaso pandengel na saya Senado. Sa tayo impeachment trial at atang tanagagi. Atutan so impasiguro na Senado. Wala nang problema sa compound ng Senado. Dahil wala na si Bato kwandaramat. Iraya umbalay pero dakdakal sa pimaway spekulasyon. Sige. Daya kabiyangan na NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, pampapaliwawaan nasa Department of Energy saya alikna ya malaknaban ya brownout da Luzon tan Visayas. Lapod sa may manual load dropping. Pagnipis ng supply ng kuryente nita. Gada nagunuyan at napituyawan si Impelco Manager Rod Corpus. Saray member consumer lang ula raya gamakanta ipapal sa dalamot. Saya Sinpelco akin natanggapoy sila kuwanda tatang tanagagik. Pero dakal matlay makaantay ang gapod control. Nasaray Electric Cooperative so satay ininipis na kuryente. Supply na kuryente. Walay National Grid Corporation of the Philippines sa tatang tanagagi. Sa tayo nalilik na tayo na rotational brownout na agtila bayagan at wadya pa so ito yaw dakinan na manager Rod Corpus sa saya Simpilco nilira din pakalik na tayo na brownout
yasakop na sa Simpilco, Loladitan, Dabali na Lingayen, Binmalay, mga taram, Kanarumniran na Balay, segundo distrito. Galing, ngayon po natin inaasahan na masasama tayo doon sa manual drafting. Kung tawagin natin yun. Dahil doon sa earlier advisory from the Facebook page of PGCP ay hindi kasama ang Senteto. However, siguro nag-worsen yung situation wherein lumaki yung deficiency ng ating supply kaya nagdagdag ng mga area na imamanual mo drop para ma-maintain yung integrity ng grid. At inabis naman tayo 1 hour before ng implementation at na-post naman natin sa ating Facebook para sa kaalam mo naman ng ating mga consumers. At ang affected municipalities ay yung Nuvalyon, Lingayen, Binmalay, Aguilar, Luis at sa Kamataral. So, ito po ay umpisa ng more or less 8 o'clock hanggang 10 ng gabi. At base doon sa informasyon na binigay sa atin ng system operator o ng DCP ay malaki yung naging deficit ng ating supply dahil may mga out of service mga generating plant o nagkaroon ng force shutdown dahil sa mga technical issues siguro. At may mga planta rin na nag-operate under rated capacity. Ibig sabihin na mas mababa yung actual output kaysa doon sa rated capacity ng mga jeep. So, hindi lang dito sa Luzon, nagkaroon ng Visayas, Mindanao. So, yan naman ay minumonitor at hinahandle ng ating Department of Energy para maayos sa kabuuan yung power situation. Pag sinabi nilang manual load dropping, sir, kasi ang inaasahan po natin, yung pagnipis, ano po siya. But in 2 hours, marirecover ulit at nagkaroon ulit tayo ng ilaw. Anong explanation mo? Kaya po na naging famous yung rotational drone. Rotation. Kasi inililipat nila sa ibang circuit yung pag-load drop. Samantalang ibabalik naman nila yung mga naunang load drop. Okay. Kaya para ma-maintain yung demand lower than sa available capacity. Otherwise, magkakaroon ng chain reaction sa other plants na ma-overload. So, magkakaroon ng mas malawakan na interruption. So, gano'n ang ginagawa mo ng ating system operator based doon sa ating sa kanilang monitoring. At may actually may protocol na yan, may prepared protocols in case na mangyari yung mga gano'n scenario. Actually, unang nilalabas nila ng dito yung yellow alert na tinatawag. During manipis yung reserva. Kaya pa dalhin ng supply yung demand. Kaya sila nag-abiso ng yellow alert para tumulong ang ating mga makisa na mga consumers. Either small consumers o yung mga large consumers natin na kung maaari ay mabawasan yung consumo ng kuryente. Para doon sa oras na dineclare lang makakaroon ng red alert at hindi umabot doon sa predicted demand, ay ika-cancel naman yung mga naka-schedule na inulit. So yun yung epekto, kaya nagkaroon ng stage by stage aviso para mabigyan din wala ang ating tayong lahat ng consumers na nagpupunsun ng electricity para
iwasan natin gumamit ng mga malalaking load na kuryente para hindi mag-shut off yung Siguro, Oh, yun po yung paliwanag para hindi ho totally magkaroon ng problema pag numinipis yung supply ng kuryente. Siyempre, kailangan na magkaroon po ng manual load dropping. May mga lugar na didetermina kung i-brown out para ho magkasya yung supply ng kuryente. Lalong problema pagka nag-load drop yan, ay nako, talagang mas malaknaban niya ang kapoy silaw. Yan na si Katutan so paliwawa na sa Central Pangasinan Electric Cooperative Panamaglainan Manager Road Corpus kawala ramay arumlante ay wala lada uluda yan walay brownout yan nalik na danta yang gapud control na Simpelco sa tututulan tampol at sa Bitlan Kooperatiba. Balita wala so saya move na saya Department of Energy pampapaliwawaan so NGCP akin na taliknatan nantoy na pagyagawaan talaga mo't balat ya gaylay kasil na pangkaukulan natan na may demand saya kuryente tapanaunlante na summer ang putang ganyan halos amin at kaswitch so aircon nakiswitch so electric fan tan talagan balag so pangkaukulan na supply na kuryente. Talaga nanto niya at nanawagan din si General Manager Road Corpus sa mga member consumer na kahit na mayroon hong ibinabang kautosan ang ERC, Energy Regulatory Commission na wag mo nang kahit na hindi mo na magbayad itong buwan ng June, May, June, July para sa ating konsumo ng kuryente dahil nga talusable. Alam naman po natin na medyo nasa krisis tayo pero naman pagka may mga di pa kayo nabayaran nung mga nakaraang buwan, bayaran naman na ninyo. Para sa ganun hindi na ito may papanuan, baka na mairap yulan bayaran tan. At no walay pakabayar yo, mambayar kila, piano wala mat, so gastusan. Nasaray power utilities tayo tatang tanagagig. Wadya so panawagan na satan mo dan General Manager Road Corpus na sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Pahamon ko lang po na sana ay makiusap tayo sa ating mga consumers. Ang ating regulator, ang Energy Regulatory Commission ay nagpatupad o labas ng advisory sa ating mga distribution utilities na kung mamutol kung ma-delay yung pagbabayad sa May, June, o July billing ng mga consumers. At payagan na magbayad ng staggered up to 3 equal monthly installment yung monthly bill nila starting May, June at saka July. Dahil po kasi may mga consumers pa rin po tayo na may mga electric bills na older na itong current bill natin ang May na sana instead kasi meron pa rin naman tayong mga payables na punan na manggagaling sa mga electric bills o previous months. So, actually may mga na-issue pa rin tayo ng description pero doon sa previous months, hindi ng current bill. Kaya kung
sakali ay may kakayahan naman ng ating mga consumers na bayaran on time, ay mas maigi po isita na lang natin kasi after yung 3 months na kinangkit ay hindi tayo nagbayad o nabili yung bayad natin, ay magpapatong-patong lang yung ating bayarin at mas lalo tayong mahihirapan. So, sana ay bigyan ng pasyon din yung settlement ang ating electric bill dahil kailangan sa operation ng ating Yun po yung panawagan ni Engineer Rod Corpus, Simpelco Manager, na bayaran naman na ninyo. Kung mayroon naman na po kayong pangbayad para mayroon din na silang magamit. Although may kautusan na yan, sabi ko nga kanina, understandable naman yan, talusable na kahit hindi pa kayo magbayad, kung gipit pa kayo, pero kung may pambayad naman po kayo, isettle na ninyo para hindi na magkapatong-patong ang inyo pong babayarin. By the way, buwan ngayon ng Mayo, kaya ito yung every year na nagaganap po yung Annual General Membership Assembly o AGMA ng Central Pangasinan Electric Cooperative, at ito inaabangan ng mga member consumer dahil may mga papremyo na ibibigay po dyan at tuloy-tuloy po yan at baka sa mga darating na araw makapanayam natin si Madam Rizalinda Reyes sa mga mechanics naman patungkol dito sa magaganap na AGMA 2026 ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Magbabalik po tayo sa may iba pang balita pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan.
Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Ocho, 8 minutos, kasumpalan alas 8 at kabuasan. Programa na Liknaay Balay. Nakakulop, nakakantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Morning, Eda Sara Yamin ya dumarungal tayo. Eda entero na luyag na Pangasinan. Canada Balay na Kalasyaw, good morning! Eko family, Jada Lungos. Diray Tandias family, di Tanada Dinalawan. Disina family, Dumalanta family, di Tanada Ambutol, Kalasyaw, Pangasinan. Tanda siyempre, Villanueva family, di Tanada Barangay Talibao. Si Councilor Elias Villanueva, sir. Wow, woo! Kwan mo pa. Tanda siyempre, di Tanada Balay na Binmalay. Danada sa Malimgas Public Market, good morning. Iraya Talagan Makmaksil, Suradyo Dad, Sayan Kaplisan. Danaditan mo, tada sa Balay na Lingayon. Kaya da Balay na Mangaldan, Tanja Dinteron Balay na Sampabian, good morning. Danditanad Balay na Mapandan, Tan Manawag. Kaya may talagan na nasisirbian, naduga, tan husto. Nasaray Manuulay, Ryan na Balay. Canada Barangay Papaguyan, Nagaylay Kuli na Barangay Kapitan Yudan, si Barangay Captain Will Soriano. At talagan na nananang susaray gagunturan na proyektos sa iyakto dasay pangkukulan na saray kabarangay to. Alaulad sa atay abot-abot ya dalan yung tawag imano dad sa sikatayo ini sasakab-sakaban laratan gaman na mulag supundo na barangay at kakarigatan tan
na Kapwil Soriano, walay area dita na bunag na sa Taykulay Barangay Hall. Bali-bali Barangay Hall, walay senior citizen building, walay daycare center building. Isa na may bunag, patatageran to, tapyano at tanat pantanaman na saray tamtanaman. Wala man ay clean and green program na sa munisipyo. Minsan na walay premyo. Yan na tanat tututukan mat. Na barangay Kapitan Will Soriano na barangay Papaguyan. Japatan niya eksklusibo ya impasyertid tan impituya wada kinan Kapwil Soriano na barangay Papaguyan, Binmalay. Tawag na natin si Kapitan Will Soriano. Yan napito naman tayo. Kap, wala na nang kudya tatagro na ang kuya. Bali alam may vacancy lote na barangay lote na akian, barangay hall. Wala man nanti programa ya untuk saya clean and green. Kanyang Maksud na? munisipyo. Okay. Ya namin kini-discuss ni man wala premyo. Tapi kan manalo kami mat, ada misali kami uta. Kanyang gagong ko'y kanang punta, paano rin pang tanaman nila. Kaya nga kan, magpapadeliver na daling. Pang-deliver tayo, ay kulang papatag ko, paano, balipaling pang tanaman. Kasalikin niya, 40s, senior citizen, kamerang council. Ito rin itanong niyo dyan ako eh. Yan, green vegetable. Halo-halo okra, talon, kamatis, Mahay po mo. sili, o mahay kubo. Kaya, Ang tayo, kanino na, paano? Ang nakali on. kung susuport tayo kin mo tayo, council mo ka. Ay, kapit problema yan. Masuk suportara barangay council ko. So, anto may programa yan. Kotan eraya lang nga ako suporta. Kaya ako lang ni kakaaro at wala kami sa bunagan na barangay Huya. So, dali niyo pa, kando ko ya. Ano ko yun? Kaya yung opisina, panano ba, senior citizen. Senior citizen, Sandiker may pasir. Yan. Kaya may CRI. Sandi may barangay Hulda. Bukol Koto Bodong Kamar, kanan ini wala darap. Araya at sa liderato mga kap, imalagay raya. On. Dan ay kinay, CRI ng kagawada niya. Malagay niya. Sa kay Bukol Koto Bodong kagawada ko niya. So, iba mo niya siyempre ko rin. Kumusta may dalan di magbagitalo? Bali, pinambakan nila patuman. Nagsorbaan ko, medyo delikado. Lalo nadalan na motor, lalo na maklo. Kunti walay may bato. Kanya si Remigio yung ginawa. Kakakal ng magsisilin doon. Okay. Yan ang gauntayan. Oo, naguntayan. Nagkalimad kami mabuhay. Oo, na may aitan kami bato. Ako ni Taro. So, kumusta Kinmat? Suporta ng Mayor Pete Herrera dyan, barangay Mukap? Ay, full support si Mayor tayo dyan. Mga panangarap ko si kami, yung kamuto panangarap ni kami. Okay. So, anto, inibatang sa reconstituent mo dyan, Sa ilibaga, naray constituent ko, barangay Papaguyan, so kaunta ang nangyayarian tayo, ya pampaligwas na barangay tayo, pampalitot, yung saray constituent, kanyan, nalang ko nagbabagay, magtutulungan tayo. Si Katuma, magkakasakay tayo. Nung magkakasakay tayo, nung aliling kay Panis, ay mayami sa Panis. Okay, so basta pangtamungan. Sama-sama. Sama-sama, oo. May sa trabaho. May sa trabaho. Siguro habang ko lang magkakap, kasi ay kungkungan na sa barangay eleksyon, ano boss na barangay eleksyon, okay lang ba ito si Kaka? Ay, ang gano'n lang pas na, kami problema. Oo. Always ready kami dyan. Lalo na si Kaka. Ay. Ako'y singa may maganda singa
may tataputan niya, eleksyon na nabuwasan niya. Ay, anggap ko, marakot mo, labas sa eleksyon, kaya paano ko. Tara. Okay, Kap, thank you. Okay. Ikatutan si Capwell Soriano na barangay Papaguyan na Balay na Binmalay. Ang kapoy paga kwanto? Gano eleksyon la na buwas? Tanto ay, siyempre no performance o pantutungtungan sang kanang nangmot na saray constituent to. Sukulit na gagawin ton na panggagawa na saray mihuras tan na yakto da saray problema ditan da say barangay Papaguyan. Kanya nang gano na buwas eleksyon ang kapoy paga. Wanda na Kap Will Soriano na barangay Papaguyan da Balay na Binmalay. Yada saray arumnira na impormasyon na balita. Yung pa so abiso paalala na sa Grand 88 Gaming Corporation. Sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na ilegal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Po yung paalala, abiso ng Grand 88 Gaming Corporation, huwag tangkilikin yung mga illegal na forma ng anumang klase ng sugal. Dahil pagka-illegal po yan, lagi nating sinasabi na walang kasiguraduan na makuha ninyo yung inyong panalo. Ba't pa kayo pupunta sa illegal kung may legal naman? Na pwede ninyong tayaan gaya ng Grand 88 Gaming Corporation na nag-ooperate dito sa lalawigan ng Pangasinan except sa Dagupan City. At legal na legal po yan. Hindi po kayo maiistorbo, walang kaba sa inyong pagtaya pag kayo ay nanalo. At inuulit-ulit din po natin na pagka-legal po yung tinatangkilik natin, nakakatulong po tayo sa gobyerno. Nakakatulong po tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng share ng Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO. At yun namang kanilang binibigay na share sa PCSO ay siya namang ginagamit ng PCSO sa kawang gawa. Kaya ang tangkilikin po natin palagi ay ang legal at huwag tangkilikin ang illegal. Alas 8:18 la kabwasan. Karumaniran na impormasyon na balita ayon pong pag-alis ni Bato de la Rosa, si Senador Bato de la Rosa sa custody ng sa Senado. Mariing sinabi ni Senate President Alan Peter Cayetano na may karapatan siyang umalis. So yung terminology na pagtakas, hindi naaangkop daw yun. Dahil wala naman siyang tinatakasan. Dahil sabi ni Senate President Alan Peter Cayetano, wala pa namang ipinapakita na warrant of arrest. O kahit na may nagsalita through internet, through Facebook, yung hard copy naman daw sana. Kaya yung pag-alis ni Bato de la Rosa sa poder ng Senado kahit nasa custody, karapatan niya yun. Dahil siyempre kinustody siya para walang manakit o dumakip o anuman nalabag sa batas. Kung aalis siya, karapatan niya yun. Yun naman yung sinabi
ni Senador Alan Peter Cayetano patungkol naman sa pag-alis sa poder ng Senado nitong si Senador Bato de la Rosa na kinumpirma ni Senate President Alan Peter Cayetano na nung alas 2:30 kahapon ay wala na sa Senate building ito hong si Senador Bato de la Rosa. At kung nasaan man siya ngayon, yun po naman ay wala pang nakakaalam. At inuulit-ulit ni Senador Peter Cayetano, ni Senate President, na hindi ho tumakas dahil wala naman siyang dapat takasan. Yung pag-custody sa kanya, protective custody, isa anumang pwedeng gawin sa kanya. Pero yung kanyang pag-alis, karapatan daw naman niya. O sige. Pero may nakapagbulong sa akin, wala naman akong alam dyan. Yung kanyang pagkanta daw, anong parang loyalty hymn ata yun ng PMA. Parang ang pagkasabi, Engineer Nixon, nung baga subagot, doon sa mga reaksyon nung kanyang kinantayan, may mga nangbabas, wala sa tuno, pero mayroon naman palang parang ibig sabihin nun. At sila lang ang nakakaalam. Parang brotherhood ata na pag kinanta mo yun, may ibig sabihin yun, yung linya na yun. Kaya basahin nyo na lang doon sa mga comment at malalaman nyo dahil hindi naman ako sure, wala pa akong napagtanungan. Pero yun yung paliwanag sa akin na pag kinanta mo daw, yung linya na yun ay parang may ibig sabihin yun. Okay. So abangan po natin ang mga susunod na kaganapan dito. Dahil siyempre pagka malaking rin yan, pagbabago sa bilang ng numero kung sakaling hindi maka-attend si Bato de la Rosa sa magaganap na trial doon sa paglilitis, doon sa pagdinig ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dyan sa may Senado. May competition pala yan. Pagka kasi kailangan 2/3 ang boto para pagka bumuto ka ng yes, pagka nagdesisyon na itong mga senador po natin na akto bilang hurado, kailangan ng 16 na boto sa kabuuan ng mga 24 senador. Sakaling isa man sa kanila wala sa Pilipinas at hindi makapagboto, abay magkakaroon uli ng competition po dyan kung ilan yung 2/3 ng bilang ng mga senador na dapat bumoto ng yes para ma-impeach at talagang maibaba yung hatol kay Vice President Sara Duterte. Kaya ang kailangan dyan 2/3 hatol na siya ay mapaalis sa pwesto, hatol na pwedeng yung mga iba pang parusa dyan sa mga impeachable offense. Yun yung ibig nating sabihin, kailangan 16 na senador ang buboto ng yes. So abangan po natin dahil mag-uumpisa na actually sa Lunes ang pagdinig ng Senado sa usapin na yan. Mamaya sa ating programang PEM, ngayon yung araw ng pag-dismantle ng mga fishpen dyan sa bayan ng Binmaloy. Wala nang postponement, wala nang extension. Abangan po ninyo yan at malalaman po ninyo sa ating susunod na programa kung nandyan na ba sila sa kailugan ng Binmaloy, Pangasinan. Sa aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Sa ating programang Likna ay Balay. Kung naman po ang inyong nakasama, RJ Jimenez at your service always. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap.